Alright, sa magandang gabi po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa ating mga subscriber dyan, sa ating mga OFW, sa mga panig ng mundo. Magandang gabi po sa ating lahat mga kalyabe. So ngayon mga kalyabe, meron po tayo ngayon Honda City. So may power siya, pero bakit ayaw mag-start? Nagre-redondo siya. Walang power supply yung kanyang fuel pump, walang power supply yung kanyang ignition coil. So ano nga ba ang problema? So tara at ating alamin to mga kalyabe para malaman ninyo at magkaroon po kayo ng konting idea sa paggawa ng mga Honda City na Type Z. Ayan, Honda City Type Z 1997 model. So yan mga kalyabe, ito maraming aral to sa inyo. Alright, tara and let's go. So ayan mga kalyabe, so medyo dilim na to ngayon, gabi na. At chinik natin to, pinaredondo natin ng pinaredondo. Tiningnan natin, walang supply yung kuryente niya. So bakit nga ba hindi lumalabas ang kuryente ng kanyang ignition coil at yung kanyang fuel pump ay hindi rin lumalabas? So ano nga ba talaga yung posibleng dahilan nito at bakit ayaw? Sige lang siya crank pero ayaw umandar. Ano ang pinaka main issue? So dito mga kalyabe, so ipapakita ko sa inyo sa loob. So dito, mga kalyabe, kapag i-on mong susi niyan, iilaw yan dyan. Kaso tinanggal na natin ang battery, nandun na. So iilaw, hindi ko na mapakita sa inyo masyado mga kalyabe, pero mas maganda kung ipakita ko sa inyo. Teka lang, kukunin natin yung ating battery. Alright, mga kalyabe, ayan. Nakabit na? Kabit mo terminal. So ayan mga kalyabe. So dapat dito, yung check engine na yan, yung check engine indicator lights na yan, mamamatay yan. Mamamatay yan. Kapag hindi namatay, hindi mo yan mapapaandar. So yan mga kalyabe, ano nga ba dahilan? Ayan, kahit anong paredondo mo dyan, hindi mo mapapandar yan. Ayan, so hindi mo mapapandar yan. Ano nga ba talaga ang main issue yan mga kalyabe? Ano magiging sira niyan? So check nyo muna, kasi yan mga kalyabe kadalasan dito. Ayan, so yung ating main relay. So ito po yan mga kalyabe. Ito, hindi nyo halos makikita ng mga kalyabe. Nandito yan sa pinakalikod. So hirap dukutin, madukot nyo yan doon sa loob. Yan po yung pinaka issue, walang lagatik. Dapat yan, may lagitik yan. Pag on mo ng susi, ayan, malalagitik yan. Kaso ang nangyari dito mga kalyabe, sunog na siya. Papakita ko din sa inyo yung loob nito. Okay na ter, tanggal mo na battery. Ayan, tika lang. Right, so yan mga kalyabe, tatanggalin natin to, ipapakita ko sa inyo. So ayan mga kalyabe, so ito yung laman loob ng ating main relay. So kung napansin nyo, yung mga nagkukulitan so na yan, nagkakalat-kalat na yan, yan po ang dahilan na sunog yan, amoy sunog, sunog na talaga yan. At saka ito, ayan sunog yan. So ano bang dapat natin gawin para mapagana natin ulit yung ating sasakyan? So ito mga kalyabe, yung iba ay nire-repair ito, pero yan dahil nga ito sunog na, hindi na kaya tong ma-repair. Ayan, sunog na yan, sobrang baho sa loob. Ayan, at ito si Busing, shout out sa kanila. So sunog na sunog, ang baho, kaya wala na siyang lagitik dito sa loob. Maglalagitik yan dapat para gumana yung ating power, magkaroon na ng supply yung ating fuel pump at saka yung ating tawag nito, yung ating ignition coil. So ito po yan mga kalyabe. Ayan, so ang halaga nito ay nakahalaga siya ng 3,000 mahigit ang brand new nito. So wala na, iwan ko lang kung may makukuha tayong surplus nito, pero kadalasan kasi mas maganda kung brand new na talaga yung papalit mo. Right, so yan, Mitsubishi Relay Association, main relay ng Honda. So Honda siya pero Mitsubishi yung kanyang relay. Shout out. Japan. Shout out Japan. Yan mga kalyabe, yan ang kagandahan sa Japan, nagtutulungan, hindi nagsisiraan.
Yan boss, sampul. So, ayan mga kalyabe. At may tumatawag pa sa akin, no. Magre-rescue pa ako nito. Shut up, gabing-gabi na. Ayan. So, yan mga kalyabe, sana makapag-ano sa inyo, dagdag kaalaman na sa inyo. So, yan ay orderin muna ni Bossing at babalikan pa natin yan. At ipapakita ko din sa inyo yung pag-ayos natin ito. Right? So, yan nga mga kalyabe, simpleng dahilan lang pero hindi na natin mapapaandar yung ating sasakyan. Huwag natin sabihin na maliit na bagay lang yun. Pero yan mga kalyabe, kapag wala kang knowledge about sa pag-diagnose ng makina, malamang sa malamang baka makasuhan nyo to ng ECU. Ouch, ang sakit. Ayan. So masakit 'yan kapag ECU yung kinaso natin. So hindi naman ECU yun mga kalyabe yung magiging sira kasi may lumabas pa dito yung kanyang indicator lights. Kapag ECU na yon, lahat yon walang power. So hindi na mag-appear dito sa ating dashboard. So hindi rin mababasa ng ating scanner yon. Pag ang mekaniko mo pa mapagsamantala, katulang ka na ECU kahit di naman. Oo. Gastos. So masakit sa ulo yon. Kaya ito mga kalyabe, sa hirap nito hanapin ng kanyang main relay, makakalbo ka katulad ko. Tawa si Bossing. And so ayan mga kalyabe, abangan ninyo at bibilhan talaga yan ng main relay para mapaandar tong sasakyan. So kahit na hindi nyo na ako tawagan boss, pwede nyo masalpak yan dito. Pero hindi nyo alam, baka hindi nyo makabit doon sa may mga kinalas pa kasi tayo dyan na iba para madukot lang yan. So yan, antayin natin. Pero pwede nyo matesting. Kung may battery kayo, pwede nyo matesting kabit nyo dyan. Oo. Siyempre, kabit na natin ngayon para ang vlog from start to finish. Ayan, so yan mga kalyabe, si Sir hindi niya alam, matagal na nagpapagawa sa akin, nakala niya daw hindi ako nagbablog. Shoutout nga po pala kay Master Garage. Ayan, Master Garage, Miguel, shoutout po sa inyo. Tropa natin yan dito sa May Molino. Ayan. At sa kay kay Real Ryan tropa. Ayan, si Miguel, shoutout po sa kanya. Yung tropa natin mga mekaniko, kapwa natin mga mekaniko dito sa Molino, Bacoor. Ayan. So, ay mga kalyabe. At shoutout din pala sa lahat-lahat ng ating mga tropa dyan. Ayan. Sa ating mga kaibigan sa Seward Team Chunky D and others, mega load shoutout sa Kasangga Foundation kay Ate May Santos at saka kay Tatay Eric B. Corpus, mega load shoutout sa Kasangga Foundation, sa Kasangga Foundation, mega load shoutout sa Seward Team USA kay Mami Kay, kay Daddy Kay, mega load shoutout at saka sa Seward Team Kalbo, katulad ko, mga kalbo. Ayan, sa Team Mayor, mega load shoutout po sa inyo. Sa Team Mukya, mega load shoutout po sa inyo. At saka mga tropa natin dyan sa Planet Sword, mega load shoutout po sa inyo. Ayan. So, sa lahat-lahat, lalong-lalo na po sa Sword family natin. Ayan, mega load shoutout po sa ating lahat. Ayan. At ito, special mention lang, shoutout po pala sa aking kababayan na si Jubal Nolino. Ayan, so mega loud shoutout sa iyo dyan, Meg. At sa lahat ng mga kababayan ko dyan sa Iloilo, mega loud shoutout po sa ating lahat. So ito mga kalyabe, ginawa ko lang tong vlog na to kasi muntik ko na nga makalimutan, buti na lang napaalala ni Sir sa akin. Ayan. So ito mga kalyabe, ginawa ko to para magkaroon po kayo ng munting ideya. Ayan. So abangan po ninyo, soon magkaroon po tayo ng mga vlog, mga konting twist sa ating pagbablog at mahahaluan na po natin ng munting kalokohan yung ating vlog. So para magkaroon naman tayo ng entertainment kasi masyadong seryoso kasi kapag puro lang tayo gawa ng makina. So sa susunod abangan po ninyo dahil marami po tayong mga twist na gagawin sa ating vlog. Pero may mga yun mga kalyabe, gagawin ko lang yon for entertainment.
Pero dito sa vlog natin, talagang magkakaroon po kayo ng dagdag kaalaman. Kasi lahat ng pwedeng maging dahilan at kung ano ang mga naging dahilan ay ituturo pa rin natin dito. Magti-twist lang tayo ng kunting twist sa ating vlog kasi alam naman natin, hindi naman lahat ng mga viewers natin ay mahilig sa mga sasakyan. Alright, so ito mga kalyabe, hanggang dito na lang muna ang vlog natin ulit sa ngayong araw. At hanggang sa muli, bye-bye!